Ito guys, oh, ang isa guys, oh. Ito guys, ang saya-saya ng mga chicken dito. Saya ng mga manok guys. Pag may alaga ka, saya dito sa bukid, no? Pag magsipag ka lang, gaya ng ginagawa ng pinsan ko. Marami siyang mga alaga dito. Oh, ito, napakarami. Yung iba nasa kulungan. Puntahan naman natin guys ang mga kambing guys. Meh. Yan guys yung mga kambing guys. Tayo sa kabila. Meh. Nagtataka sila guys kung ano ang okay guys, parang karnero guys. Karnero talaga guys. Oh guys, tingnan mo, daming puno ng punong kahoy. Yung mga mahogani. Malamig dito ang paligid guys, kaya tamang-tama ito sa tayo'y mag meh meh. Ito guys, nahihiya siya guys. Nahihiya sa kamera. Meh. Siya guys. Meh. Ito guys, kambing guys. Kumakain sila guys. Yari ito guys, ang pinsan ko guys. Ito naman guys, oh.
baboy. Puntahan pa natin guys ang ibang area guys. Sige. So guys, daming puno ng saging guys. Mga papaya guys, oh, namumunga na pero walang kumukuha nito. Oh. Ibon lang guys ang siguradong makakain niya guys. Samahan niyo ako guys, mapunta to ito ang iba guys, oh. Hindi na kukulong ng mga oh, guys, tingnan nyo guys, oh, ang dami na, may mga pabo pa guys. Ito dami na guys. Ito na ang bahagi guys. Ito na mga kalaag. Dami na mga manok, mga kalaag, oh. Dito. Oh. Lumapit na sila dito guys. Dami na guys. Kuha tayo ng konting pakain guys para ito si Bantay guys. Mga kalaag si Bantay ito. Dami ng mga piso ito guys. May mga maliliit pa guys, oh. Hindi pa ito pinalabas guys. Ayan. Ito ng patok guys. Ito malagay konti guys para ito guys. Ang daming lagay ito. Dami ng mga sipat-sipat guys, oh. Napandiyan pang iba guys, oh. Last. Saya dito sa bukid guys. Dami ng mga
Ito guys, ang mga ginagawang pugad ng mga manok. Dito sila nangitlog, dito namimisa ng kanilang sisiw. Oh, may isa na itong nakaabang dito guys. Tumakbo. Yun na yung kanyang itlog guys. Oh, nangingitlog. Kaya tumatakbo siya.